Hi guys! Welcome to my channel! Sa video na to guys ay gagawa man tayo ng mga recycled material. Baka sakaling makatulong sa'yo para mapakinabangan ang mga bagay na akala mo patapon na pero pwede pa pala. Katulad lang nito, mga lumang bedsheets, so sira-sira na po siya pero pwede po siyang magamit sa ibang bagay. So ayun guys, una, tabasin muna natin to base sa size na kailangan natin. So ang size natin kailangan ay katulad nito. At saka ito. Pillowcase lang to guys. Alisin natin muna yung mga garter na to. Dahil hindi natin ito may lalatag kapag mayroon pang garter.
tupian mo na to ay saka naman tayo maglalagay ng page dito sa ibabaw, itong right side. Ito ay magiging design natin sa ating pillow case. Tutupan natin to guys, ganyan. Ito yung tupi niya, yung unang tupi niya. Tapos yung pangalawang fold niya ay pa ganyan. Tapos ito na may lalim, tatapat natin dito kasi kasabay ito sa pagtahi natin. Tupin natin ganyan. Tapos ito ilalim, iipit natin dito kasabay ng pasada dito sa ibabaw. So dapat guys, pag tinahin mo ibabaw, kasama ito nasa ilalim ito. Ayan guys, ito na yung pinaka-design niya. Tapos pag nabuo naman na to guys, ayan, nilagay na natin to plates. Saka naman natin to bubuuhin na itong dalawan na to, natin to, pag tatakipin, ito ang right side niya guys, ito may double plates na to. Pag tatakipin natin to nang naka right side to right side, ito na ang wrong side, dito tayo kapasada sa wrong side. Ito yung bunganga ng ating punda.